Magandang umaga po sa lahat ng makakita sa aking kalagayan ko ngayon. Please po, paki-mention lang po sa lahat ng mga vlogger para po matulungan po tayo sa aking kalagayan ko ngayon. Para mabilis po tayong mapansin sa lahat ng mga vlogger. Please lang po, paki-mention sa lahat ng mga vlogger na makatulong sa aking kalagayan ko ngayon. Please po, paki-mention po sa ilang lahat po para mabilis po tayo mapansin nila po. Salamat po sa mag-mention sa lahat ng mga vlogger, no? Sa mga solid supporter ko, paki-mention po sa aking kalagayan ko ngayon. Paki-mention po sa lahat ng mga vlogger na matulungan po tayo, no? Salamat po sa inyong lahat. Sana po makita ko itong video sa comment section na puro mention sa lahat ng mga vlogger at paki-share naman po. Salamat sa lahat. God bless.